presyo ng karneng baboy sa Cebu. Kaya ang mga karinderya doon nag-a-adjust na raw. Magbabalita si Dale Israel. Nagtaas na ng presyo sa kanyang mga tinda ang karinderya owner na si Janet Llamedo sa Barangay Apas sa Cebu. Ang dating 60 pesos kada order ng ulam na karneng baboy, naging 70 pesos na. Habang ang isang pirasong manok, 40 pesos na mula sa dating 35 pesos. Nagtaasan na rin daw kasi ang presyo ng kanilang supplier. Ang karne, tag 360 na ang kilo. Carbon. Man, wala man. Mura man, nisaka man noon. Ang karne, nisaka gidong. Ganyan din ang obserbasyon ng tindera ng chichirya na si Marivic. Parang wala nang araw pagkakaiba yung presyo sa palengke at sa grocery. Pao maghapon, murag wala may pag-ubos sa presyo. Pero base sa report ng Philippine Statistics Authority o PSA, bumaba na ang inflation sa Central Visayas nitong Enero. Ibig sabihin nito, bumagal na ang pagtaas ng mga presyo. Ayon sa statistics nila, 3 factor ang bumaba. Yan ay ang transportation, food and non-alcoholic beverages at mga langis at utilities. Sa Metro Manila naman, sibuyas ang nagmahal. Sa Kamuning Market sa Quezon City, hindi bababa sa 120 pesos kada kilo ang puting sibuyas, habang hanggang 200 pesos ang pula. Hindi nagkakalayo ang presyuhan sa Mega Q-Mart. May ibinibenta rin na lasona o sibuyas Tagalog sa halagang 250 pesos kada kilo. Tingin ng mga nagtitinda, bumabawi pa ang mga pinagkukunan nila sa kanilang lugi sa mga bagyo noong Oktubre 2024. Wala pa naman na-harvest ilan pa lang Babawi sila. Pero sabi ng Department of Agriculture, hindi na dapat tumungtong sa 2 piso ang presyo ng sibuyas. Lalo't nagsisimula na rin ang anihan. Ay mga inasahan ding 4,000 metric tons ng imported na sibuyas sa Marso. Hindi dapat umakit ng 200. Hopefully bumaba ulit yan ng 140, 130. Nauna nang kwestiyon ng mga magsisibuyas ang nasabing importasyon. Pero dumipensa ang DA na mas kakaunti ang aangkatin kumpara sa 7,000 metric tons na supply deficit. Posibleng hindi rin naman daw umabot ng 4,000 metric tons ang papasok sa bansa. Pakiusap na lang ng DA sa mga magsisibuyas. Unang salya ng harvest, pwede diretso na sa market yung onions na yon at huwag i-storage. Kasi pag storage yan, ibig sabihin baka hindi bumaba ang presyo. Kung dagsaan ng harvest, saka na maglagay sa storage. Samantala, tumaas din ang presyo ng kalamansi dahil naman sa numinipis na rin daw na supply. Nasa 120 hanggang 140 pesos kada kilo na ang bentahan niyan sa ilang palengke. Dale Israel, One News, Cebu.